Dilim. Yun, may galap shoutout po. In God we trust. Thank you for coming. Nambe, thank you very much. Thank you po. Good morning po, Ate Ambe. Becoming my best friend host today from Nina Likahina. Thank you, my friend. Morning, Kabsat. In God we trust from Ate Ambe. Morning, kami my best friend host today. Hindi niya ka kaya. Good morning, host from Manay Tita Vlog. Morning, Tis. Love from Ate Ambe. Si Manay Tita ang singer ni Ate Ambe. Set up lang, set up lang. Wait lang po. Madilim. Madilim ang iyong paligid.
lang po, wait a minute. Set up tayo ng ano. Kasi mainit. Ano ba naman? Right? Ang bless ko. Ang bless ko. Darami to. Doon to, bultan. Wait. Do trabaho. Imitoys. Awan damdama. Wait, ada trabaho. Ang kalori. Ada trabaho. Awan ka raw. Wait, damdama. Ada akong ito mo. Ada trabaho. Damdama. Wait lang po, hindi na nakaset up. O, game, okay na. My friend, di nalikahina. Like number 14. Wait lang po, hindi na nakaset up. According to my live stream, to my video. My friend, di nalikahina. Hindi kasi yan eh. Daming... Like number 14. Isa, dalawa. Like number 15. My friend, Nina Likahina. Like number 16. Cooking curry chicken soup. And like number 17. And subscribe.
Madilim pag itong gamit yung ilaw ah. Yan, mag-love shoutout sa 7 viewers. Next, Ate Ambe. Kaambi, love, love, love. Sira na itong ano ko ah. Host, may paayadahan ako sa'yo, pwede ba? Ninja ko po ito, idol, kaibigan, from Jade TV Official. May moderator na yan, kaibigan Jade. Sino yan man Teta? Harang ulit host from Tita Vlog. Sis Teta, may love shout out. Ninalikahin na my friend, may love shout out. Barya host from In God We Trust. Baba po ng bahay ng In God We Trust. Full pack nakapin. Ma'am Tita, may love shout out from In God We Trust. Ibaba ko na host link ha. Pakaidah na lang. Salamat. Ang Bikabsat, may love shout out. Sis In God We Trust, may love shout out. Teresa Francis Vlog. Ay, siya, baby! May love shout out po. Eric Roy TV. May love shout out, my friend. Eric Roy. Yan, may jacket na yan. May moderator na. Kane Ortiz, may love shout out, my friend. Kane Ortiz. Kani Ortiz pala. Beautiful Teresa, may love shout out from Nina Likahena. May love shout out po, Ma'am Teresa. From Eric Roy TV. Pajakit alagad ko host. Si Kani Ortiz pala. Okay, meron na po. May love shout out, my friend Machiti Boats. Eds on host. Magandang umaga sa lahat. Oh yeah, from Machiti Boats. Ikaw pala yung kabsat. In God We Trust. Hashtag Kani Ortiz from BB Boy. Sir 9 from Boy Bawang. Waiting sa premiere mo Kaambi. Love, love, love. Salamat kabsat. No problem po. Salamat. Thank you very much din po sa pagpunta. Dan, my friend. Nina Likahina. Next, Ate Ambe, Premiere. Like number 33, Ate Ambe. Oh. Rancho Luisito, like number 33. Sa akin yung ganda dada, Ate Ambe ah. Dahil may friend din nalikahina. Next to Ate Ambe. Maglablaban lang po kayo dyan mga kaibigan. Ate Ambe, hindi pa pala nakasubscribe Ate Ambe oh. Hindi pa nakasubscribe. Patusok po at paayuda natin salamat didikit. Iwan ko kayo ng bakas. May 3 sukli. Busy lang. Kuskus mode. Salamat. Like number 35. Ate Ambe. Dito sa yung Rancho Sito. Subscribe ko na din Ate Ambe. Oh, subscribe. Bell all. Okay. Baby Boy 9, kasi ako Tita Vlog, ang singer ni Kaambe. Salamat host, harang host. Kani Ortiz, Dan thumbs up. Yes host, Tonying, thanks.
Done again, my friend. Nina Likahina. And this one, done again. Magbakas ako, like 35. Pangatlong like, Ate Ambe, o like number 36. Like number 36. Basta Ate Ambe ang ilalagay. Basta Ate Ambe, sa akin po galing yun. Ate Ambe. Like number 37. Ate Ambe. Okay, next. Kalimbang naman po ng itlog ko. Salamat po. Iwan na po ng bakas from Eric Roy. Uy. Yun. Teresa Francisco, may kalab shout out. Yun, may moderator na ay. Ayun. May moderator na nga pala yun. Nagdulo ko tong mouse ko. Kailangan na magpalit ng mouse. Next, Manay Teta. Sunod, In God We Trust. Maglablaban lang po magmahalan na po tayo, magmahalan. Pasensya na po. Ano tong mouse ko Gulo ko tong mouse ko Baby Girl, 14 tusok from Baby Girl 08. Nasa harang pa house. Tapusin ko harang mas 15 minutes ito. Ayudahan mo lang. Binaba ko lang. Okay, nandyan ako. Nandyan na po ako, Manay Teta. Umpisahan ko na. Sino to? Kakuda. Si Kakuda pala to. Yung isang Kakuda mo, like number 43. Like number 43, si Kakuda. Ganap Pumpkin Field. 4 minutes. Bababa lang po ng link pangalawa. Paayudahan na din. Kubukuhi from Kenny Ortiz. Opo, isa-isa lang po. Para sunod-sunod. Iayuda ko lang lahat ng nasa harapan ko. Pangalawang giveaway, like number 44. Dan Pader, akyatin ko. Uye. From Achiti Boats Vlog. Pangatlo, Kakuda, Pum. Ano yung Pum na to? Pum. Shout out na lang po. Abala, si Akunggoy from Achiti Boats Vlog. Like number 45 and subscribe bell all from Kakuda, Pum. Pang-apat po, like number 47. Del all. Like number 47. Yan ko nga, teka lang. Hindi na naman makita Night ko nga, night display. Yan, night.
Night mode ko, night mode. Para makita yung ano, nakasubscribe na. Hindi makikita kasi pag hindi naka night mode. Yun. Para makita kung nakasubscribe na or hindi. O ayan, okay na. Dito ako sa Ganap Pumpkin Field. Ambitious, hello po. Boats from ng Ambi. Next. Nasaan na ba? Ingad with Ras. Next natin, Ingad with Ras. Nag-love shout out sa 5 viewers. Thank you for coming to my live stream. Dan Pader, aking ka-host. Uye, ambitious sa hello from Ninalikahina. Wala pang ibang account tong isang cellphone ito. Kaya di pa pwede makapag-ayuda. Next time. Walang pang ayuda. Ang nakalagay lang yung main account ko. Kaya hindi mo na pwedeng gamitin. Hindi mo na pwedeng gamitin pang ayuda. Ingad with Ras po tayo. Tamsakdan Kakuda from Baby Girl 08. Kasunod natin si Boy, kaibigan Boy Bawang. Palablab naman po, pogi po yan. Ang walang jowa ng Marinduque Mindoro. Hello po from Ninalikahina, from Ambisyosa, from Nangambe. Mamambi, full package po from Eric Roy. Sunod-sunod lang, kasunod mo Eric Roy kay Ingad with Ras, ikaw po ang kasunod. Shout out sa 8 viewers. Start na tayo mag live stream kahit ilan lang kayo mga solid na viewers. Baka bumalik yung dati nating mga viewers na dati nagpupunta at makabili na nga ng mouse. Sira na tong mouse ko Hello po, hashtag Ninalikahina from Ate Ambe. Baby girl, hello po. Ambidan from Ninalikahina. Baby girl, may love shout out from Taxi Uragon. May love shout out my friend, Taxi Uragon. Yun, tapos na pala ate. Manay tita tapos na rin Nasa ibang lahi na, ibang planeta pala. Next natin, In God We Trust. In God We Trust TV, like number 28. Ambi, no video from Ninalikahina. It's my friend my best friend. Sa premiere. Please like the premiere of Ate Ambisyosa. Like number 28 and subscribe. Ayun, namumula pa Nakikita na namumula pa. Tapos ito, In God We Trust. Wari ko yung naka-subscribe na to. Naglo-loading ako. Yan, In God We Trust. So, hindi pa rin naka-subscribe. Like number 29. Bell All. Like number 30, my friend In God We Trust.
Yun ang pangit dito sa loob kasi ano yung Korean, ano yung ano natin, ilaw. Hindi masyado makita. 2 minutes and 27 seconds. Next, Eric Roy. Ay, tika, may isa pa. Ito pa pala, isa pa oh. Kakuda Apum, tapos na. Next natin si... Para matapos na. In God We Trust, like number 31. Okay. Nasarang pa, nasarang. Ang sarap naman ng namin, ang masarap namin ulam. Baba ka rin ng bahay mo, kaibigan Mat City Boats Vlog. Sunod ko dyan si kaibigan Boy Bawang. Taxi Uragon, may love shout out. Kasunod po si Taxi Uragon. Ambi, pabalik daw, sabi ni Nalikahin na In God We Trust. Kalimbang all na po sa upo. Soup. Oo nga, ang masarap naming ulam. Yun, tapos na In God We Trust. Tapos na po. Eric Roy tayo, Eric Roy. Padikit po, si Boy Garlic, ang puging wal jowa. Baby boy. Baby girl Dan from Nina Ligahina. Yun, thank you, my friend, best friend, Nina Ligahina. Baby boy Garlic. Boy Bawang is the best friend in the YT world, my friend, Nina Ligahina. Yun, tapos na rin. In God We Trust. Sa labas na lang tayo next time. Para ano? Maliwanag. Dilim dito, madilim. Tapusin lang natin ito kay ating God We Trust. Nasarang pa yung isa oh. Ito patapos na rin oh. Baby girl, drop your link. Glad shout out sa 7 viewers ni Hoston Ying. Madilim na paligid, di nila makita. Mat City Bots Vlog, baba ka rin ng ng link mo para mabigyan natin ng mabigyan natin ng 4 na like, tapos WH kung may 5 minutes yun, sayang din yung 20 minutes na WH. Dan Eric Roy TV, thank you from Ate Ambe. Oo nga Ate Ambe, madilim. Dito ako sa loob kasi. Maning ilaw natin. Try ko mabuhayin itong isa. Kung gaganda. Try lang. Try until you succeed. Sa labas na lang tayo susunod. Magkasta sa kuryente pag dito sa loob. Ayaw pa. Hindi rin magagana. Mali yung setup ko, mali. Mali yung setup.
Okay, kung siya. Dilim. Gusto sa kuryente to. Host, nasan ka? Loaders Vlog, mega love shoutout. Thumbs up dan kaibigan. Mega love shoutout host. Okay, okay, no problem. Nandito na ako, kaibigan ano. Eric Roy. Yan, tapos na pala yung God We Trust. Tapos na po. Harang lang, harang. Tapusin ko lang yung harang. Nasa harang. Pag sabay-sabayin ko mamaya, patapos na rin itong isa ating God We Trust. Pag sabay-sabayin ko lang. Loaders Vlog. 1.37 subscriber. At moderator, may moderator na kagigising ko lang. From Janet Apria de Leon. Diyan, may jacket na, may jacket na. Palambing po ang pong bagsik na walang jowa. Padikit po dyan kaya ano, mga kaibigan, baby girl. Solid supporter po yan. The best pong kaibigan na Santa House. You're welcome din na Likahina. Thank you as well. Jane. Ano yan? Johnny Mani TV. Padaan Tusok. Welcome to my channel from Jinmin Bro TV. Double N kasi. Ad moderator. Wow, Dan Harangos 15 minutes. Eric Roy. Nag-iwan na po ng bakas Eric Roy. Thank you Harangos from Alfredo Lacerna. Thank you Manoy, kaibigan Alfredo Lacerna. Yun, tapos na yung harang. Yung God We Trust, nasa harang na itong isa. Nasa ibang lahi na to. Nakaka-live stream na ni ano, Manay God Grace. Excuse. Pahinga ng banana mo host from Catdog. Low host from Catdog. $164 subs. Bata pa si Catdog, oh. Pwedeng ano natin si Catdog. May moderator ka na, Catdog. Pag sakaling didikit ka, kaibigan Catdog, para sure na didikit, panoorin mo muna yung video. Tingnan mo ako anong ginagawa ko, kaibigan. Panoorin mo, tapos mag-comment ka na maganda, yung naaayon sa video. Tapos i-like, tapos kalimbang all mo. Basta mag-comment ka lang ng naayon sa video, babalikan at babalikan ka dyan. Road to 200, plus connect, balikan ko po kayo. Sige po, balikan ko po kayo mamaya. Medyo busy lang po dito farm at nagtatag lang po kami ng mga sisiw. Host, naayudahan mo na ba yun? Oh, naayudahan ko na apat lang na, itong apat lang na ayuda ko. Manay teta. Yung madikit na banana po. Lahat naman ng banana, kaibigan Catdog, madikit. Lalo na pag mga ganito, i-explain ko sa iyo, lalo na pag mga ganitong tigi-isang cellphone lang, tigi-isang account. Lahat naman ng banana natin dumidikit eh.
Kahit kaninong banana dumidikit. Tsaka, ang isa pa dyan kaibigan Katdog, huwag kang magmadali. Huwag tayo magmadali. Lahat kami, kahit kaming mga naanditong Montes channel na, hindi kami nagmamadali. Kasi ang pagiging isang small YouTuber, pinagdadaanan ng ano yan, pinagdadaanan ng sipag, tiyaga. Lalong-lalo na yung ano, lalong-lalo na yung huwag ka may inip. Hello kabayan, from Millen SJ. Kuya Janito, from Katdog. Janet De Apria ba to? Janet De Apria? Account para sa Kids ko to. Ay, okay. No problem. Maganda yung nagpapakilala kasi agad. Pakilala kasi agad Janet De Apria din yun. O, tapos na po ha. O, tapos. Ate Ingrid Ras. Kasi kung magkakilala tayo, kahit gagamit tayo ng ninja, o, hindi na tayo mag-i-explain na kung ano-ano. Siyempre, nakita ko baguhan. Sorry. Eric Reyes, sino nga ba kasunod? Si Commander Garlic. Sa mga hindi ko pa nababasa, pasensya, Bibi Garlic. Nasaan ang Bibi Girl? Yun, ito na. Hindi pa pala, wait. Hindi ko pala napuntahan si Eric Roy. Wait, hindi ko napuntahan si Eric Roy. Yun. Teka lang po, kaibigan Commander Bawang. Sorry, hindi ko pa napuntahan po si Eric Roy. Harang muna, kaibigan Eric Roy. Oh. Eric Roy TV, oh. Hindi pa nakasubscribe, oh. Like number 14. Itong isa na number 15. Pares pala hindi nakasubscribe, oh. Oh, subscribe ko na, oh. Eric Roy, bell all. Sa labas ako next time, sa labas. Pares yung ads niya. Pangatlo, Eric Roy, oh, hindi pa rin nakasubscribe, oh. Maglablaban lang po, mag-subscribe, subscribe to each other. Like number 16, 14, 15, 16. Pang-apat, kaibigan Eric Roy, oh, like number 17. Sa mga hindi po napipin, paki-comment po. Huwag po kayong mahihiya, mga kaibigan, dahil obligasyon ko pong mag-pin ng inyong like. Timilis J, Nina Likahina, English please. Taga ano po yan natin Timilis J? Indonesian? Mel Eya Selamat. Indonesian po yan, Indonesian. Yung dinikit mo sa main ko, dikit mo na din po kay Katdog. Okay, dikit ito lahat. No problem. Nasaan na siya, no? Si Commander Bawang. Yun, baby girl. Nasarang pa ako ni Roy.
Bangis ng Tropa, Lunch sa Alabang Town Center, Yummy Foods from Eric Roy TV. Sino tong Mocha? Mocha, Silin yan ha. Hello host, tambay lang host. Dan Tamsak. Thank you po sa pagtambay. Kaibigan Silin yan na, anong main ito? Ano po main nyo kaibigan? 13 subscriber. Oo kabayan, Indonesian. Mabait yan natin Melanish J. Tambay po. Sa kanto host from Alfredo Lacerna. Wala kang trabaho kaibigan, Alfredo Lacerna. Thanks you kuya from Janet de Apria de Leon. Hello Tita Vlog from Ate Melanish J. Mocha ads. Sige, yaw-yaw ka lang. Diyan, hilamos lang ako. Pa-jacket naman host, thanks from Silinyana. Anong main natin, Silinyana? Anong main? O yan, may jacket ka na, jacket na. Hello Mocha. Baby girl, please come in my house from Nina Likahina. Spenta hello from Mocha. Hi Tunying from Mocha. Abahara house from Silinyana. Wala po host, maulan yun. Bibi po ako, dikit lang kayo sa akin at babalikan ko kayo. Oh, si Katdog po, pakidikitan. Ang anak po yan ni kaibigan Janet de Apria de Leon. Mabait po yan, mabait. Lahat naman po kayo mabait. Hindi na mawala naman dito hindi mabait. English, sorry from Mocha. What is your main account, my friend Mocha? Mocha, you have 1 subscriber only? Thank you host, biglang host from Silinyana. Anong main mo kaibigan Silinyana? Thumbs up from Mocha. Mega love shoutout po sa lahat from Silinyana. Alfredo Lacer the vlog nag-drop din ng bahay. Kasunod ka pala manoy. Harang Tunying. Thank you my friend Spenta. Ko. 4 minutes and 4 Eric Roy TV. Patamsak naman po host. Yes, Manay Alfredo Lacerna. Sunod natin kay Baby Girl. Mega love shoutout ading Tonying kaibigan from Ate Krashiba Blossom TV. Harang from Krashiba Blossom TV. Hi Celine. From Spenta. Hello Spenta from Silinyana. Ano po main natin Silinyana? Last na tanong. Para alam po natin mga main na pumapasok. $13 subscriber kasi. Tapos si Mocha, 1 subscriber. Bakas lang po sa gusto. Maraming salamat po. Sis Kraseba, may love shout out. Thank you po sa 11 viewers. Kuya Alfredo, may love shout out. Hi sa lahat from Spenta. Spenta, drop the link. Next, my friend Spenta. May love shout out tita. Hello po, Astag Alfredo Lacer na vlog. Kuya Tunying, musta? From Miss Hugot. Labo ng ating camera oh. Lalong lumabo yung ginamit ko isang
Okay lang, okay lang. Wow, dami CP. Ads from Mocha. Hi, Teta. Tulugot, hello, morning, kagabi. Magkausap kami ni Nugi. Latest na naman si Nugi. Nugi Hunter TV. Yan, nasa ads na kaibigan Eric Roy. Labo ng camera. Excuse mo na, excuse. Share sa snapshot from Spenta. Alam mo na ba nangyari sa kanya, tulhugot? Ano na nangyari sa mga marites mo? Who give a good views? Pagpapala sa'yo from Ate Spenta. Beautiful Spenta, hello. Nag-love siya Tita Girl. O talaga busy ako kagabi ay nakauwi ako 11:30 na. Sis Teta Vlog, nag-love shout out. In from Ate Krashiba Blossom TV. Thank you po. Yun, andito na ako kay Kuya Bugs TV o Kuya Bugs. I-like ko na din. Like number 12, Kuya Bugs. Kahit wala ka dito. Kasi nakapunta naman na dun. Yun, ads na. Kaibigan Eric Roy, oh. Nag-love shoutout po to 12 billion in the house from Baby Girl. Tawagan mo lang siya. Tulhugot. Ay di ko alam ano nangyari kay Tulnogi. Kuya Snap, ang buhay. Thank you my friend, Spenta. Better than FB from Spenta. Host, kanina pa ako nagtatanong sa'yo. Ano ba yun? Ano yun man Teta? Naayudahan ko na yun, yung binaba mo. Si Kakuda, pum. Sige, tawagan ko mamaya. Free download sa Snapchat. Better than WhatsApp. Po, from Spenta. Ilan na ayuda mo host? Apat lang ito nandito. Itong apat lang. Maneteta. If you get, we collab host. Okay my friend. Tawag na pag-aralan ko. No number needed po. Free download. What application? Ate Spenta? All private. Snap, ano ba yun? Snap. Free download. Snapchat. Okay. Snapchat application. I will download that, tawag yan? Application at Spenta. Kuya Tunying, pag-graduate mo naman ako ngayon. Ilan na ba yan? Tika lang. Tinang ko lang manay. $60 31 41. Sige, try ko manay Teta. Ay manay misugot. Aking ID, Spenta Maenyuan. Okay, wait, Ate Spenta. Ano yun? Wala na yung...
yun. Yun. Wait lang, may sugot wait. Baka kaya natin pag-graduatin yan. Salamat kuya. Best. No problem, my friend Spenta. Will erase ID. Take pic. Okay. Thank you, my friend. Delete your comment. Please delete your comment. At Spenta. Sige, dito ka lang tumambay kay host Tulugot. Ipangisda kita dito kay Johnny. Sige, pagtulungan na nga natin yan. Mangisda ka kasi ng mangisda, tol. Ilan na ba WH po, tol? Tita Vlog. Salamat, Teta. From Sugot. Dan sa nakapid. From Prasibad Guanpay. Di ko alam, tol. Di ko pa matitingnan what's our ko. Dikit kuya, tapos na. Thank you, Ate Spenta. Next natin, baby girl. The Commander Bawang Blogspot. Like number 24. Kaibigan Commander Bawang, puntahan ko lang putol na kapin. Ang cute, ice cream. Chicken ang cute. Notify me like 24. Basta lang kay garlic, sa akin yan ha, kaibigan. Commander Bawang Blogspot. Notify me. Hindi ko na ipapakita. Lakay. Like 27. Sa akin yung ano. Ganda dada sa akin yun. Like 28 lakay, di pa nakasubscribe oh. Subscribe ko na din. Next, sino ba yung next na nakapin? Main pala ito ni Siliniana, main. Host, pabiyo naman po, thanks. Sino ba yung ipipin ko kasunod? Alfredo Lacerna, saan ba yun? Ma'am, teka lang po manay, teta. Teka lang, saglit lang po. Good. Sunod ka dyan, manay, teta.
Alfredo Lacerna tayo. Alfredo Lacerna. Shoutout po sa 8 viewers. Baka po may mga saging din kayo dyan na nakatago. Pwedeng pakidikit na rin po kay Host Tunying. Inayadahan ko na tol, hugot ni Johnny. Malablab sa premiere. Balikan po mga main ko sa bakas nyo. Ay, hello idol. May galab siya Tunying like 30 from Audio Mad Media TV. Okay post, thanks. Mang Parsiba, dating dikit na po pala main ko sa'yo. The Commander Bawang Vlogspot. Hello everyone from Audio Media TV. OTW si Parsiba. Alfredo Lacerna, like number 3. Hindi pa nakasubscribe nung Alfredo Lacerna oh. Bell all. Panoorin ko lang po itong pusa mo. Pusang matagal naghintay sa kadate. Nainip. Umalis na lang. Na nahiya siguro. Pangalawa. OTW Krashiba. Tita Vlog, may galap shoutout from Taxi Uragon. Harang ho, Saba from Siliniana. May galap shoutout Ate Lisa. Harang from Spenta. May galap shoutout Tunying. Like number 4, Manay Alfredo Lacerna. Pang-apat, like number 5, Manay Alfredo. May galap shoutout po Ate Lisa Rome. Thank you po Ate Lisa. Next ko si Alfredo Lacerna. Like number 7. Next Manay Teta. Nasa'yo nga mo Manay Hugot. O, itago mo lang, kaanin ko mamaya. Pagsuyo. Number 31 to sukto niyo yung from Ate Nito Lisa Rome. Ano mo yung pinaayudahan ni Ate Lisa? Manay Teta Vlog. Excuse. Rome din apelyido. Ako da Rome. Harang ulit host. 4 minutes. Tapusin ko to. Thank you sa love and care emoticon Ate Lisa. Love Nito Lisa Rome. Love shout out. Sis Tita Love Loves. From Ate Nito Lisa Rome. Taxi Uragon TV. Spend na may love shout out. Mocha. Thank you very much. Drop your link Mocha. Drop your main account Mocha. Nina Likahina. Tita OTW. Thumbs up po host from 1983 Lagalag 54 vlog. Work more Tunying. Nakikinig ako sa'yo. Okay po, thank you po Ate Nito Lisa Rome. Nalilito ko sa ni Ate Lisa. Tulugot, asan ka na? 3 lang na ayaw sa'yo ni Johnny. Dikit na kasi dati yung iba. From Tita Vlog. Teta check. Oo, baka taga Cebu din yun. Dahil yung Rome, Danau Cebu, galing yung Tunying. Ay, baka po. Hindi namin kalab siya ito from Ate Nito Lisa Rome.
Thumbs up lang kabayan from Ate Mel HJ. Nina, thank you from Tita Vlog. Resback ni Lacerna Vlog host. Nandito ko sa ano, Juan Alfredo Lacerna. Sa iyong pusang matagal na naghihintay, ayan o. Katatapos ko lang ng pin. O ayan o. Ayan pa o, pusa. Apat. Apat o manoy, apat. Kaibigan Alfredo Lacerna. So, pusang matagal naghintay sa kadate. Nalubat po host. Next spin ta pala. Tapos Tita Vlog. Next spin ta, next spin. Haram po kayo Tunying. Dana po kay Commander Bawan, dating dikit po. Baba ka ng link mo. Manay hugot, may kisuyo po. Ate Melinis J, baba nga rin po ng ano mo. Ng yung link. Yung congratulatory message. Premiere yun, premiere, di po ba? Salamat po host, with love and care, with heart. Sweetie Bears Vlog is live. Hindi ka naman pupunta. Salamat po sa lahat from Spenta. Okay po kayo, salamat po. No problem. 5 minutes, 42 minutes manoy. Kaibigan pusang gala, naghihintay sa kadate. Nainip, ayun po. O ayan, apat, kaibigan Alfredo Lacerna. May grab shoutout. Kaibigan Marlene Cadigoy, Tamsa Coast. Yun, hindi makita yung ano. Hindi makita yung pinapakita kong pinapanood. Sa labas na ako next time. Bukas sa labas na lang. Magastos sa kuryente dito sa loob. Maka-electric pan, ay maraming lamok. Tita, full pack na ako sa Jollibee. Sa McDo. Maya kita puntahan tol. Thank you Atin Lito ni sa Rome. Harang po host from 1983. Lagalag 54 vlog. Yun, nasa harang na ako. Kaibigan Alfredo Lacerna, dalawa nasa harang. Patapos na rin itong dalawa oh. Sorry kuya, na double lag CP ko. Double lag. Okay lang yan. At least may ano ka na. May link na dito, okay na yan. Yun, tapos na oh. Kaibigan Alfredo Lacerda. Danny Lamos na from Katdog. Manay Tito Vlog. Ito na yung Jollibee mo sa McDo. Oh, ha? Like number 99. 99 na asukal. Dinner sa McDonald's. Sarap ng foods sa staff McDonald's dinner. Tito Vlog. Nandito. 10 minutes and 43 seconds. O, tapos na rin yung harang kaibigan Manay Alfredo Lacerna. Nandito na tayo kay In God We Trust. Bakit tayo magkaroon ng wait, nagpupunta ka dyan. Manay Tita Vlog, pangalawa. Tuloy na kapin. Hindi mo ba ito isang cellphone? Cancel.
ito. Dapat tinanong ko ah. Ano, gulo ko na. Ito na sa share it. Kay Johnny TV Vlog. Hindi pwede, usip eh. Wala, ayaw na gumana ito isa. Hindi na mabalik sa YouTube. Minito Lisa Rome, Miguel of shoutout po. Katdog, salamat sa pag-visit sa upcoming premiere ni Pauline Bagsik na walang jowa. From Commander Bawang Vlog Spot. Manay teta, manay teta. Like 104. Itong isa, like 105. Like 105. Salamat Kuya Lagalag. Mag-ODW ako sa'yo. Like 106. Manay dito. 106. Sunod natin si Ate Ispenta. Ispenta. Miss Sugot. Sunod ka kay Ispenta. Manay hugot ah. Yun, Ispenta. Lobat na ito isa. Mabilis na talaga maglobat to. Sira na. Saglit pa lang na ginamit. Mamaya ako saksak yan. Jade GB Tube, mega love shout out sis Nito Lisa Rome from DGB. Hashtag Tita Vlog dan dikit. Balikan niyo po yung mga nagdikit sa inyo ha, yung mga pinabahan yung link, puntahan niyo po. Para mabalikan niyo sila. Sarap ng spaghetti oh. Spaghetti pababa. Ninaligahin na drop na link. Breakfast at Tuyo Kuya from Patdog. Yun, sarap niyan. With sausawan na kamatis. Ay, kamatis. Suka na may konting sili at saka garlic. Boy garlic. Kapatid na GGB Tube, miss you from Nito Lisa Rome. Sis Teta. Hashtag Nito Lisa Rome. Good morning from Ate Ambe. Mga legit lang na kaibigan yung mga nandito ah. Try ko na mag ano. Salamat host, bait mo naman talaga. Manay teta. Mamaya pag natabunan na yung kay ano, may isugod. Eh, i-ano mo, sunod dito kay Spenta. Sira kasi yung mouse ko eh. Hindi na nag-ano.
pabalik. Breakfast tayo guys from Ate Ambe. Mga kaibigan mo dito, support sa'yo to niyo. Opo, Ate Lisa. Talaga mga legit na supporters kayo na bilang lang yung talaga mga legit na kaibigan. Basta makikinig ako, work mode pa kami. May therapy Francis mamaya kasi. Sige po Ate Lisa, no problem. Kalimbang all spent ah. Di pa ako nag-breakfast, kaambi, di pa ako nakalabas, maya lalabas ako. Harap ulit kabayan, from Ate Milanis J. Andito lang ako makikinig. Sige po, kain po tayo Skyflex. Medyo mahaba-haba itong kay Manny Teta eh. Wow, anong alunghal mo, kaambi? Manny Teta vlog. Excuse lang. I-delete ko lang. Ano ko lang itong isang cellphone. Teta Vlog, ang singer di Kaambi, salamat. Baby girl, please connect me from Nina Ligahina. Magpa-change address ako sa SSS. Naka-address kasi sa Pampanga SS ko. Sige, ingat. Lakay garlic ko, tapos na. Thank you for watching. Hindi ka lang yung harang, kapkat. Ba't parang walang harang naman dito sa huli? Ito, nag-uumpisa pa lang oh. Nag-uumpisa pa lang man yung teta. Tapos na oh. Yun, bumalik yung magandang camera oh. Okay my friend Nina. Shoutout sa 11 viewers. Okay ba nga manitita yung kanto ni ano? Okay my friend Nina. Yung ano ni harangan mo host. Oh, katapos lang ng harang eh oh. Kanina pa nag-uumpisa pa lang oh. Miral ko yung ano, miral ko yung ads at saka Last Beauty. Ang isa. Pababa ng bahay ni Hugot, manitita. Kael. May galab shoutout my friend Kael. 268 subscriber. Mobile Legend Gamer. Di ba moderator? May moderator ka na, Kael?
Sige, baka wala na yung load. Pakibaba ko para pagkatapos na spend tayo ng ipipin ko. Yung kisuyo po. Ayun na po. Salamat. Drop your link, Kail. Ayun na, sarap ng foods. Matapos na itong isa. Manetita. Good morning Kuya in Ate Wifey and to all here from Ate Emma's Helping Hand channel. Thank you Ate Melanies J. Thank you for love and care emoticon. Sarap nung kainan nyo dun sa ano ah. Gising ko lang po. Kakagising ko lang pero antok pa ako. Tulog muna Ate Emma. Yung kainan nyo magtutropa dun sa restaurant. Thumbs love from Ate Emma's Helping Hand. Nag-love shout out everyone here with stop emoticon and love and care emoticon from Ate Emma. Thank you Kaambe, Ate Ambe. Yun, nag-dessert na. Ito, spaghetti pa lang, Dantol sa McDo mo. Promise Sugot Official. Mega love shoutout si Emma Helping Hand from Ate Ambe. Di makita. Oo kabayan, sandi lang kami eh. Mga bawi, kahit sa labas. Yun, tapos na. Nanay Tita Vlog. Pag-aani ng palay, Pinoy farmers. Why to harvest rice from the Commander Bawang Blogspot. Like number 21, Commander Bawang. I-like ko na rin. Total yun na nagpakita. Hintayin ko nang matapos tong dalawa ni Manay Teta oh. Nagkalab sa ito, si Lalab Ambisyosa from Ate Emma Helping Hand. Dito lang ako from Pani Ortez. Hashtag Janet de Apria de Leon. Alaman kong hugot. Di ko pa napalood yung upload mo. Palablab sa Aquine Premier ko mamaya kuya for 2 days ng sister ko today. Okay mamaya kasunod ko dyan ka-spenta si Miss Sugot Official. Panigitan niya po Ate Emma si Miss Sugot. Mag-graduatein natin ngayon. Di nakadot-dot, busy matsos. Tambay lang sa'yo. Sige, thank you man. Wala na ba kasalamat? Okay lang, thank you. Ano ko na lang, huwag ka na magdudot-dot. Basta drop pa na lang ng link. Kasi pag mga may bagong papasok, at least nadikitan ka. Yung pwede na ayudahan yun ah. Titinan ko pa rin na maya.
Kaibigan Janet Di Apriadil yun. Hmm. Tapos naman ni tita ko. Ay, hindi. Nag-stop pala. Kala ko tapos na. Papaan na si kaibigan Carly ko. Dana po sa nakapin, promise hugot. Ate Spenta. Panoorin ko na nga to. Like number 20. And subscribe this one cellphone, Ate Spenta. Ads. Tol, may dumikit sa'yo kanina. Suklian mo na lang ha. Salamat si sila labas tagteta. Yung mga magandang emoticon. Ganyan. Check mo na lang. Sige tol, tingnan ko na baka si Linyana drop the lane. Padikita na po si Linyana. 13 subscriber pa lang siya. Yun na, tapos na, cut na oh. Manay Teta Vlog. Walang harang oh. Naubos na yung harang kanina. Ito patapos na rin oh. Beautiful flower, my friend Ate Spenta. Pabakas po sa may gusto from Silinyana. Na may ayudan ko yan kaibigan Silinyana. Hindi ko itong 4. Daming palay oh. Dan, Ate Spenta, dan to your beautiful flower. Ate Spenta, like number 20. Ba't kanina? Anong like yun? Ay, 21. Nag-reconnect. Loading its host. Dito na ako kay Panlasang Pinoy. Dan to you, Ate Spenta. Sige po, babalikan po kita later. Hotdog from Silinyana. Like number 22, Ate Spenta. Benefits of
Did. Yan. Yun, done, my friend. Thank you for support from Silinyana. Bababa ka lang ng link, kaibigan Silinyana. Tapos na ako i-spend ka. Nasa yung link ko Silinyana. Silinyana, link. Mahina signal mo minsan ng rolling tuning. Oo nga po, mahina. Umihina dito sa loob. Pangit talaga pag dito sa loob. Pangit pa yung... Ang dilim pa ng camera, oh. Yan, ito nga mo na si Silinyana. Ayun ko lang si Silinyana. Sunod dyan si Misugot. Dito ko sa Wonderful. 8 minutes, oh, kaibigan Silinyana, oh. Silinyana, ito sa Wonderful mo. Bell all. Like number 9. Hello kaibigan Maksam, may kalab shoutout and thumbs up po from Bang BMRS channel. Yon, pangatlo kaibigan Silinyana, oh. 15 subscriber. Oh, like. Ba't yun? Dito ko sa Wonderful. 8 minutes. Like number 10. Thanks po, host. No problem, no problem. Bago pa lang pala itong Bago ka pa lang na nagwa-YT. Pangatlo. Panoorin ka itong Wonderful mo. 8 minutes and 56 seconds. Like number 12. Ang sipag ni Kuya. Ingat ka, Kuya. Sa Laguna yata to, Laguna Lake. Laguna Lake ba to? You have a moderator, my friend, Bang BMR's channel. How are you, kaibigan Maksam? I'm fine. I'm so fine. Salamat. Maraming salamat, Kuya. With roses and love emoticon. Welcome, my friend Ispenta. Salamat, Ate Lisa. Salamat. Pangatlong thumbs up from Ate Ambe. Salamat po sa lahat from Ispenta. Harang pa. Catdog. Road to 200. Please connect. Balikan ko po kayo. Okay, salamat kaibigan. May jacket na. Okay, no problem. Na-late lang, na-late. Silinyana, tapos... Ito nga po muna. Sunod ko na dyan si Ate Emma Helping Hands. Pag-grabitin nga po natin yung yung nakapin, baka sakali. Clouds Formation. From Silinyana. Number 4, Sightseeing. Sa ano ba ito kaibigan Silinyana? Laguna Lake? Harang post from 1983, Lagalag, 54 vlog, from Manay Alfredo Lacerna. House Tamsakdan, kalimbang po sa premiere ni Ma'am Emma's Helping Hands. Hello, Pretty Spenta. Grabe house, daming CP from Silinyana. Lobot na nga isa. Nalobot na isa, oh. Nalobot na po. Tapos itong isa, ano naman? Wala pang alagad. Oh, wala pang ninja.
May ninja to na nawala. Ba't kaya nawala yung ninja nito? Alagad ni Max. Palablab mga lalabs. O, pakidikita na nga po sa ano. Video lang po busy. Sige, sige kaibigan, si Linya na. Thank you very much. Thank you Ate Linito Lisaron. Nagtago na siya. Sunset. 8 minutes and 56 seconds kasi itong kaya no? Celine yan ha. Salamat po sa 38 like. Ilan si Manay Hugot? 973, may nadagdag na 4. 69, 4 pa lang nadagdag, 4. Part 2, kumain sa pistahan kahit di invited. Nandito ko, may dalawang pako. Dito ako kuya. Oh, nandito sa pako. Oh. Nakikain sa ano. Nakikain kahit hindi invited. Tapusin ko lang doon ano, kay Celine yan ha. Harang again and again. From Tita Vlog. Salamat Ate Ampe. Dami naman yan. Sige kuya, salamat po. Parang hindi kita makapag-graduate man yung Miss Hugot ha. Hindi na katulad ng dati. Ngayon lang kasi ulit ako nag-live stream. Wala yung mga wala yung pagitan. Hindi katulad na araw-araw. Kasi pag araw-araw nami-maintain yung mga pumupuntang kaibigan natin. Tsaka madalang na rin tayo sumuport. Hindi katulad na araw-araw din. Yan, mga live stream ko, hindi naman live stream yun eh, pang update lang yun kasi kalahating oras lang, kaysa mag-upload ako, mag-video, live ko na lang. So yun talagang live stream, mga 2 hours, 3 hours, ganyan. Silin niya na. Dam to you kaibigan sa new upload mo, full watching. Harang ulit from Ate Ambitious ha. Wala na mga kaek-ek. Malapit na mawala.
Nandito ko sa kay Silinyana, sa kanyang ano, sightseeing. Siya nga po kuya, nakita ko nga po yung baha sa inyo. Oo, saglit lang yung baha, 8 minutes lang yata yun. Bibidyoan ko kasi sana yon. Kaso, mag-i-edit na naman ako, magkakaroon pa ng KineMaster. Sa live na lang, wala pang KineMaster, di pa, wala pang watermark. Sali ako lalabs, Emas ha. O, punta ko doon si Biyernes. Friday, 1 PM, papa-internet, 2 hours lang naman siya, ganun stress. Next time, sa labas na ako. Magastos pag dito sa loob eh. Katul. Thanks Tita Vlog, balik ako sa iyo later from Silinyana. Saglit lang po pala. Punta ka every Friday si Lalab Teta para makapagpa-entry ka. 15 entries every week. Yan, tapos na ako kaibigan Silinyana. Patapos na rin to. Punta ko na agad si ano. Si Miss Sugot. O, like number 14. Highway 54, thumbs up po host from Highway 54. Di pa nakasubscribe mo. Panay ugot. Punta ko na kayo Manay Hugot. Ito, nakasubscribe na. Talagang legit na nakasubscribe. Resback nila Sir na vlog. Daming resback ni kaibigan Alfredo Lacerna. Yun, tapos na rin. Kaibigan Silinyana. No, nakadikit na rin oh. Manay Hugot, talagang wala na kung may didikit sa'yo. Sunod si Emma Helping Hand. Si ano pala, hindi ko pa napipin ah. Ano ba yun? Kani Ortiz, sunod kita dyan. Kani Ortiz. Patusok ang parang real quotes at sa lahat. Yun, nababakrat ko pa naman. May galap shout out kay Bigan Highway 54. Magbabawi po host sa dumikit kay Lacerna Vlog. Miss Hugot, dan po sa'yo, balik-balik na lang po pag di na busy from Silinyana. Melon SJ, yun. Thank you Ate Melon SJ. Isa rin sa napakabait na small YouTuber. Eksaktong 40 days ng sister ko ngayon kuya, kaya premiere ko na lang. Okay, no problem, nakapin na. Tol, dito sinugi kay Johnny. Hayaan mo siya, hayaan mo na lang. Nine minutes. Tawag kay Manay ano? Miss Sugot officer. Silinyana po ba main mo? Galing ako dyan. Baby babae niya. O bibi pa nga. Kabayan, may anak ako. Ano yun? Kabayan, may anak ako. Nag-start vlog. Ipakilala ko sa iyo. Send ko na YT channel mo para madikitan. Okay. No problem. Opo, main ko po. From Silinyana. Tol, lapit ka na. Maka 1K. From Tita Vlog. Yahoo! Advance congrats. Di mamaya, titingnan ko dito. PM na lang kita Manay Tita kung sakali. Mga dikit. Baka meron pa ditong iba eh.
tapos na ba kuya yung cabinet na ginawa mo dati? Oo, tapos na. Lagyan ko na nga ng damit. Parikit mo kay ate yung helping hand para isunod ko na si si Kani Ortiz. Oo, lapit na. Huwag lang lagasin ni Lolo. Ha? Yan mo yung lagas na yan. Yahoo! From Nina Likahina. Baby pa nga po bahay ko. From Siliniana. Saan ba location mo kaibigan Siliniana? Shoutout po sa 10 viewers ni kaibigan Tunying. Kael, nasaan ka na Kael? Punta nga, views ko nga doon si Kael. Pag-write mo nga si Tol, wala akong kaibigan dito na nag-aayuda. Yan si Ate Emma, ilan lang yan, cellphone yan. Ilan lang alagad yan. Ate Melines J, baka meron ka pa niyang alagad, pakidikit nga po dyan sa kay Miss Hugot Official. Bibi bahay niya kabayan, patulungan ko sa bahay niya. Baba po ng link Ate Melines J. Baba ng link ng ng anak niyo. O tapos na, Miss Hugot. O tapos na rin. Patapos na rin Thank you Ate Lito ni Saron. Like number 136 Ate Emma. Tapusin ko lang itong thriller ng iyong kapatid. Sumulangit nawa. Like 137. Ang galing mo host mag-live, legit. Si Linyana. Thank you kaibigan, si Linyana. Like. Tapusin ko yung trailer trailer. Lahat naman tayo dito legit, kaibigan si Linyana. Preparasyon ito si Ate Ampe. Nagla-live stream din yan. Mas Helping Hands, Nito Lisa Rome, Tita Vlog. Like 138. Nagbibilang yung like 36, 37, 38. Like 138. May mga bakasyon na notify mi lahat Tapusin ko rin thriller RTM Okay, paiwan siya baka sa akin. May 5 ako, dikit sa kanya. Kaambi, gutom na ako
Kaya na mo na. Ilan na lang ba kulang niya si lalabas tagtita. Pag kaunti na lang, kaya niyang pag-graduatein. Konti pa lang kasi. Na-visit ko na live. Ay, konti pa lang na-visit mo na live. Punta ka lang ng punta kaibigan sa mga live stream. Tapos na yung thriller Tapos na yung thriller. Road to 1K lalabs ibaba mo uli yung link. Manay teta. Hindi na kasi ako katulad dati nung nung nag-umpisa pa lang ako mag-live stream ay mag-YouTube, kaibigan YouTube, kaibigan Silinyana. Araw-araw ko dati nagla-live stream noon. Marami akong kaibigan na nag-aayuda. Pag road to 1K, halimbawa 960, ang banana mo, kaya kong pag-graduatein yan ng 1K subscriber, 1,010 subscriber. Nawalan lagas pero matagal kasi akong nawala sa YT. Hindi naman nawala, nag-update lang. Hindi katulad ng araw-araw. Pero ngayon try ko ulit bumalik sa YT mag-live stream. Wala naman ang pumupunta ng mga basher. Sige, papuntahin mo siya mamaya kay Kuya Ruel, TV Antique, Sislalab. Ayo, pwede nung kay Marami ka pong bisita, host. Masaya dito ha. Di dati yung bisita ko dati 20 plus, ganyan umabot ng minsan umabot ng 30. Ito mga nandito, mga legit na kaibigan niya, kaya dikitan mo lang yung mga yan. Magbakas mag-comment ka ng maganda yung naayon sa video. Mag-comment ka lang, babalikan ka ng mga yan. May free pa. Pag nag-live stream sila, si Ate Ambe, itong ambisyosa, puntahan mo. Maselfinghan, puntahan mo. Magkakaroon ka ng kaibigan dyan. Kasi ang mangyayari dyan kaibigan si Linyana, pag pinuntahan mo si Ambe, ambisyosa, yung mga kaibigan ni Ate Ambisyosa, magla-live stream, puntahan mo rin. Magkakaroon ka rin doon ng kaibigan, mga subscriber. Yung mga kaibigan ng kaibigan ni Ate Ambe na pinuntahan mo, puntahan mo rin. Ganun lang, tsaga-tsaga lang kaibigan si Linyana. Tapos na ako kay Ate Iman Nasaan na ba yun si Teka, balikan ko lang si Ito. Alam mo, nakakalimutan kita. Dito nakakalimutan. Janet de Apria de Leon. Dito tayo kay Janet de Apria. Ang kanyang kanyang anak. Road to 200. May papagawa pa akong isang laptop na maganda kasi yung isang laptop ko May pang-ayuda doon. May pang-ayuda po doon tapos isa ko pang-ayuda na nasira, bumigay. Ang dami ka pong bisita. Masaya dito ha. Nakatambay lang ito hanggang mag-end ka. Bili muna ako pagkain. Salamat kuya. No problem, no problem. Nakalista na nga po Jose. Yan, thank you. Dito tayo kay Kani Ortiz. Tapos na pala ito kanina Kani Ortiz. Double celebration. Ingad Vitras na naman. Ingad Vitras pala to. Okay, no problem. Iba pala to. Iba. Ibang premiere na naman pala to. Ibang premiere. Like number 25.
Sino pa nga ba yung isa? Super Mamas Vlog, mega love shoutout. Miss Sugo, thank you. Thanks from Ninali Kahina. May moderator na po yan, Super Mama, Ate Ambe. Thank you very much. Si Katdog pala yung Katdog. Pinakuman si Katdog, kung ito nga yun. Oh, ito nga si Katdog. Subscribe ko namin ko Katdog. Dito ako sa Mix Videos. AP17. 70 minutes, 11 minutes and 49 seconds. One hit delete. New build. Nandito pa ako kay Kael. Mobile Legend. Mobile Legend. Baba ng bahay mga Katdog. You're welcome, new friends from Miss Hugot. Hello, Astag Ambisyosa. Hello, Astag Silinyana from Ate Ambi. Miss Hugot, yes, thanks. Katdog road to 200. Yun, road to 200 nga po yung nakapin. Sa mga mobile dyan, pwedeng pakidikit po ng kanilang mga banana dyan. Yan si Ate Ambi, may mga banana yan. Digit ng banana, baka idikit sa'yo. Katdog road to 200. Balikan ko po kayo from Katdog. Unang giveaway Katdog. Pangalawa pala, naidikto na yung mini. Pang 167. Subscriber. Like 116. 3 minutes and 10 seconds. Miss Hugot at W. Yun, pangatlo. 167, 168. Hashtag Ambisyosa, menu po ba ito? Walang video. Hindi, ang menu Ambisyosa rin. Teka lang, baba ko sa kanya yung main. Ni Ate Ambe. Pang-giveaway lang yan. Yung isang Ambisyosa na yan. Ito, panood like 117, oh. Katdog. Likes 117. Subscribe 167. Pang 169. May lumikit ng isa. Pang 169. Like 118. Ba't di nag-like ng isa? Di nag-like ng isang dumikit. Ito po min ko, Astag Silinyana. Yan yung main niya, yung may tattoo sa likod. Pabanan na lang po. Mag-iwan lang po ng bakas, babalikan ko kayo. Opo, basta mag-iwan lang ng magandang comment. Pag nag-iwan ng magandang comment, responsibilidad yung balikan. Kasi pinanood yung video nyo, nag-subscribe sa inyo, kalimbang all. Balikan nyo naman na maayos. Crystal Variety Vlog. Morning. Sino nga ba ng Crystal Variety Vlog? Ay, bibi ka pa rin pala. Malaki na yan. Ay, Montes channel na yan. Kaso wala siyang ads ngayon. Nag-love shout out my friend, Crystal Variety Vlog. Si ano din yata eh, Crystal Variety Vlog eh. Unexpected gift from Changi Airport. Dito tayo kay Super Mamas Vlog. Payo na po ng banana. Baba ng link. Okay. Giveaway pala. Ito minyo, yung nakakalikod na may tattoo sa likod. Giveaway lang niya yung isa. Ate Emma Helping Hand, thank you for emoticon and staying to my live stream.
And to my best friend Nina Likahina, Crystal, may galab shout out. Coming from Nina Likahina, from Indonesia. Super Mama's Vlog, salamat. Salad, ano yun? Salad, Master Benji. Ano yung salad? Wala na yung salad, wala, hindi pa Pasko para magsalad. Si ano pala ito eh, Super Mama? Sa Australia. Taga-Australia, yung wala nakita. Thank you very much. Yung ano natin, Grace Lorente. Iwan na po kayo ng bakas at ng mabalikan. Okay na ba yan channel mo? Ipagpatuloy mo na lang yan. Super Mom. Super Mom kasi dati. Ngayon ginawa Super Mama's Vlogs. From Australia. Tambay lang here kuya. Nakahiga pa. Ako. Hotdog. Tapos na hotdog oh. Ngungo ko na ngungo. Tapos na pala oh. Yan, paligid naman po kay Super Mom. Legit din po kaibigan yan. Umuwi yata ng Pinas di ba? Umuwi kayo ng Pinas di ba? Kasama si Mr. Mo, alis na Mr. ito ba? Kalimutan ko na. Harap pa kaibigan from Ate Super MC Vlog. Super Mama, dito na ako. Like number 1. Sisi Super MC. Kalimbang all. Super Mama. Oh, like number 1. Maligit naman po sa nakapin, oh. Ako pa lang po nagla-like. Like number 1 pa lang. O, like number 2, pangalawang subscribe. Super Mamas. Premier pala to. Like number 1. Bakas pala ako, bakas. Pangatlong like. Super Mama. Roja Cordelas, may grab shout out. Thumbs up po sarang from Roja Cordelas. Hashtag Alfredo Lacerna. O, like number 3, Super Mama. Fresh back ni Lacerna Vlog. Yan si kaibigan Alfredo Lacerna. O, padikit nga sa nakapin. Manny Alfredo Lacerna. Magbakas ka lang sa premiere niya. Vlog po from Super MC. Hi Ate Lisa from Miss Hugo. Sa isang may love chat pa from Super MC. Pine Tree na kayo mga lalabs. Upcoming live sa Friday. From Ate sa Emma Selpingham. Maraming salamat po host from Roja Cordelas. Hi Emma from Super MC. Sino po hindi mga naipipin? Shoutout sa 11 viewers. Dito po tayo kay Ate Super MC Vlog. Super MC Vlog.
Nag-love shoutout si Silala Bastag Miralisa. Ate Miralisa, like number 30. Upload video light, mga ilaw sa puno ng manggahan. Nasarang, Ate Miralisa. Dan like Super Mamas. Salamat kaibigan from Super MC22 Vlog. Like number 32. Natapos lang pala nito, ate Miralisa. Si Gold Eagle na ito, si Lynn Cortez na nandito. Sorry. Pangatlo, ate Miralisa, oh. Like number 33. Bababa din ng bahay, Crystal Variety. Di pa ako nakapag-play sa iyo eh. Salamat kaibigan. No problem. Salamat sis Crystal ODW. Dan Dikit sa nakapin from Catdog. Salamat kaibigan Tinging. Salamat din Ate Miralisa. Yan, dikitan niyo po yung naka-pa-enter ni Ate Emma Helping Hands. Mananalo po kayo sa kanyang birthday nga ba Ate Emma? Hindi ah. Hindi ko na yan. Ay, Grand LS pala. Hi Nina, from Super MC Vlog. Mahina kasi memory ko eh. Basta December yan, December 20 yata. December 20 nga ba? Crystal Variety, pakibaba po ng link mo. Replace ko si Nina Likahina. Dancis Crystal sa latest upload mo at sa short video. Dinalikay na dan watching to video. Super MC, hello po. Parang again. Noel Main, hi. Sinong main po nitong Noel? Hotdog, tapos na ako dito sa ano mo hotdog ha, 11 minutes. Mix video. AP37. Dito naman ako sa Word of Fun. AP5. 11 minutes and 40 seconds. Tapos na rin ako dito kay Kael. 67 subscriber. Noel Main. December 18, Sunday. Sabi nga ba, December 18. First year anniversary, Grand Elis ko kuya. Akit ka doon para kumanta kuya. Okay, no problem. No problem. Paalala mo lang lagi, Ate Ma. Alam mo naman na mahina ang memory card ni... Tony Maksam.
Pa-enter kayo mga lalabs. Thumbs up. Emma's Helping Hand. Yan, tapos na natin Super MC oh. Tapos na rin po ating Super MC oh. Yan, tapos na natin ating Super MC oh. Nasa ads. Thank you Ate Lisa and Ate Mbe. Cat Dog, mega love shout out. Lasarang ulit, dansa na kapin, dikit na. Super MC ODW, mega love shout out kaibigan Nilo Magnaye. Wala na si Noel. Noel Main, nasa nga na ba? Hi from Noel Main. Mega love shout out Bruto Nying from kaibigan Nilo Magnaye. Thank you for coming kaibigan Nilo Magnaye. Dumalo ako sa bahay mo at sa Tagambisyo sa main from Silinyana. May galab shout out pa sa lahat from Nilo Magnaye. Drop the link kaibigan Nilo Magnaye. Baba ka po ng bahay. Kuya Love Nilo, may galab shout out. Shout out po sa 15 viewers ni Tunyi Maksam. Thank you for coming to my live stream. Tita Emma's Helping Hands. Hello po. Kuya, BG lang, yayaw ko lang dyan. From Catdog. Okay, kilala ko nito ni Catdog. May ibang main channel to. Noted po, Astad Silinyana. Kapatid ni Nilo Magnaye, may galab shout out from Ate Linito Lisa Rome. Bro, BG lang ako, nasa work ako. Baba ng bahay bro. Para ma-play ko habang naka-BG ka lang dyan. May galab shout out bro Nilo Magnaye Mix Vlog from Ate Ambe. Kapatid Nito Lisa Rome, may galab shout out. Nina, Dan Pulwat sa niluto mo na so yummy, dikit na din. Balikan mo ko sisi kahit mamaya na ubukas. Kapatid Ambisyosa, may galab shout out. Kabayan, may galab shout out. From Super MC. Ingat ka dyan, Kuya Lalab, Nilo Magnaye sa work mo from Ate Emma's Helping Hand. Kapatid Super MC 22, may galab shout out from Nilo Magnaye Vlog. Thank you bro, Nilo Magnaye. May galab shout out Idol Nilo from Manay Teta Vlog. Shout out sa 16 viewers ni Tonying Maksam. Dan Nastag Nina Likahina from Crystal Variety Vlog. Catdog OTW from Super MC. Teta Vlog, may galab shoutout kapatid. Crystal, thank you from Nina Likahina. Cooking curry chicken, so yummy. Once again, my friend, Nina Likahina. Main ko kuya, Janet Diapria nga. Babat kaya nilabas ko na, ano? Baba mo yung main mo. Janet Diapria. Pakisuyo dali, pakisuyo. O, alam ko na yung Catdog, alam ko anak mo to yung Catdog.
Main ko Kuya Janet de Apria nga. Lobat kaya nilabas ko na si main. Ito nakabidyo sa'yo. Main din to para sa anak ko. Oo nga. Yes. Yes, thanks host to Ning from Ninalikahina. Complete na WH ko Kuya. Yung main ko naglilinis ako ng mga videos ngayon. So far wala naman strike. Wish me luck ha. Yun, okay na pala. Huwag ka mag-erase ha. Huwag ka mag-erase ng video ha. Mawawala naman yung WH mo. Pag may copyright, i-ano mo lang, i-mute mo lang. Kung may kanta, i-mute mo lang yun. Huwag mong i-erase. Magwalis ka lang ha. Huwag kang magbasura. Magwalis lang, walis. Huwag basura. Harang kaibigan from Super MC. Crystal OTW. Catdog. Yan yung main mo ha. Catdog, ask ko lang. Yung bang account mo sa YT mo ginamit mo o sa kids mo? Sa anak niya yung Catdog. Ate Super MC. Tapos ang main channel niya dati, Janet de Apria de Leon. Katatapos lang daw ng kanyang WH. Paano ko sa'yo? Pa WH, like number 26. Janet de Apria de Leon. Basta wag kang wag mong basura, walis lang. Like number 27. Like number 28, hindi pa nakasubscribe pala Namumula pa. Time sustaining from Ninalikahina. Dan sa may own version, bahala ka na dumikit sa akin kahit bukas na sis. Ano yun? Own version na ano yun? Catdog OTW from Ninalikahina. In the house from Super MC. Yes po. Na-mute ko na dati, binalikan ko lang ngayon at baka may nakalusot. Yun, very good, very good. ID pala main. Main din niyang Catdog. Ate Super MC sa anak niya. Papalaguin niya rin. Yun, natapos na sino ang pala nun? 50 seconds. Janet de Apria. Okay. Super MC. Account po to ginawa ko para sa mga kids ko kasi mahilig naman sila mag-video. Okay. Nagkaintindihan na kayo. Okay. Si Linyana, Ninalikahina, hello. Padikit naman dito kay si Linyana, maliit pa yung bahay niya. Buti nakapag-live ka. Nga ate, meron isa na. Baka mag-live na ako araw-araw. Live na ulit araw-araw. Kaysa mag-games nang wala namang support na lang ulit. Kasi gagawin ko muna tong kasi pangit naman pag dito nag-live stream kasi malabo yung ating camera o sadyang mahina lang yung ilaw. May club shoutout Kabsat Gold Igrot. Main account din to sis. Bago pa lang kaya konti pa lang ang subscriber. Sa mga hindi pa po nakadikit kay Crystal Variety Vlog, go to channel niyo lang. $594 subscriber pa lang siya Dancing, dito ko sa dancing with your ghost. Nakatakot to Thumbs up harang from Kabsat Gold Digorot. Nagalab shoutout sa lahat. Sis Catdog, wag mo i-name sa anak mo
kasi wala pa silang 18 years old. Pero siguro alam mo na din yun. O nga, hindi pa pwede yun. Matagal mong maiyan yan, monetize channel kung 12 years old pa lang. Dapat yung 18 years old pataas na. Pa-enter kayo mga lalabs, mga Ate Emma. Hi Sis Gold. Sis Crystal, Super MC, magalab siya to from Gold, Igor Power. O mag-araw-araw na tayong live, ha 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 ha. Hopefully, araw-araw na mag-live si Tonyeng ating Super MC. Hello po Gold Igro, thank you po sa support from Crystal Variety Vlog. Welcome Super MC from best friend Nina Likahina. Baba nga ng bahay mo, ba't nyo upload? Kapsat Gold, wala akong may play. Kapsat Gold. Crystal, welcome! Super MC Vlog, hi ulit! Mamaya na ako mag-replay from Super MC. Dan Pulpa, hashtag Catdog. Nag-love shoutout, Noogie Hunter TV. Thank you for coming. Nag-love shoutout, Manoy from Noogie Hunter TV. Nag-love shoutout, Super MC. O kaya Catdog na lang. At trabaho ko na. Damdaman taon. Okay, isturbo. Agumutak. Hello, dug na matahol. O, pag may tao kasi tatahol sila, tatahol. Kasi just in case mag-grow sa akin din naman naka-name ang account. Channel name lang yan. Sige kaibigan, Noogie Hunter TV. Kain-kain lang po dyan. Unahin po ang trabaho nyo. Kung may trabaho po kayo, sa mga may trabaho, unahin po ang trabaho mga kaibigan ha. Gusto maging pulutan manoy. Hindi pwede. Kaibigan Noogie Hunter TV. Kahit milyon ang ibayad na pupulutanin yung aso ko, hindi maaari kahit milyon ang ibayad sa amin. Kahit 1 milyon isang aso. Parang anak na namin yan. Kung anong kinakain namin, kung anong ulam namin, yun din ang ulam nila. Kaya kahit milyon, hindi. Pag namatayan, nilibing namin lahat ng aso namin. Pag namatay, linilibing namin yung parang may pansyon din. Noogie Boy, hello, how are you? Makaumuto ni host. Hindi, ano kasi yun yung kumakatok. Oo nga si Catdog, plan ko din gawa pa ng isang channel. Hello Tol Tita from Noogie Hunter. Noogie, hello friend from Nina Likahina. Kumusta na sugat mo Tol from Tita Vlog? Di pa okay. Tol, di ko magalaw kamay from Noogie Hunter TV. Antok ako. Sige, tulog mo na natin, be. Tulog lang. Okay lang, kahit nakatnampay, kahit di mo kapag-comment. Nagalap siya ito ambisyosa. Nagalap siya ito at Noogie si Tita Vlog. Hi, from Gold Power. Hala, gamutin mo from Tita Vlog. Pag may sugat, gamutin. Pa-doktor pag malaki. Mahirap ma-infeksyon o matetano. Kabsat ambisyosa, gandang umaga from Gold Igorot. Hala sis, Amri, tulog mo na. Nagalap siya ito at Idol Gold. Pares tayo. Anak ko na mga aso ko. Ate Ambi, anong Ambi? Hindi pwedeng kahit milyon ang ibayad, ika nga.
namin yung mga alaga namin kahit pusa, manok. Na paano ka Osnogi, ingat po. Pabsat Gold, Igorot Power, may love shoutout. Ate Nito Lisa Rome. Thank you. Nataga Kupu Kamay ko from Nugianter TV. Ay, kinulang siguro si kaibigan Nugianter TV sa sa kanyang trabaho tinataga kaya pati kamay. Mega love shoutout Nito from Nugianter. Idol Nugianter TV, mega love shoutout. Shoutout supporting viewers. Super MC, nakadikit ka na ba sa main ko from Patdog? Pa-check up mo puso mo, Nugi boy, ha. Ba't kamay ang ipa-check up, hindi puso? Ano ba man teta? Thank you sa BGBG, kaibigan Nugianter TV. Ano min mo Katdog? Diyan pala sa second mo. Ayun na nga Janet Diapria, Ate Super MC. Si Linya na Nugianter TV, hello. Yan dikitan mo yan kaibigan si Linya na si Nugianter TV. Magbakas ka po ng maganda. Lagi sila kasama ko kumakain. Ay ito hindi naman, pag natapos kaming kumain, saka ko lang sila papakainin. Si Linya na, hello friend. Malas talaga Manoy, pati kamay, tinataga na. Ako nga rin Paras lang tayo, kahapon lang din pero kamay lang. Ay daliri lang pala. Grabe ka sa laking tao mo na yan. Takot ka sa karayom. Ako nga di takot sa karayom. Alas Teta, ikaw alam ko, di ka natatakot sa karayom, ako takot. O kasi Skatdog, bahala ka na magbalik ha. Ayaw ko takot sa karayom. Masakit matusok. From Nugianter TV. Si Linya na, where you? Where you nalikahin na? Joke lang takot din ako, lalo malaki. Ito yung main ko sis. Ayan nakapin nga yung main mo. Katdog, hashtag Janet Diapria de Leon. Ilang oras na ba tayo? Teka lang, tingnan ko lang po ilang oras na tayo. Hours na pala, 2 hours. Sakto kong 12. Para sa WH. Yun lang di abot. Dan po Hotdog with comment from Crystal Variety Vlog. Sis Janet, dan sa Christmas Village. Di ka ba muni? Di ako narang dan sa dalawang mong channel. Katatapos lang ng WH niya. Lagi lang nag-aano yan ng mga nakaraan, laging silent. Pero okay na daw WH niya, Ate Super MC. Kung na bahala sis magbalik para maayadahan, sikat daw. Thank you Ate Emma. Yun, sa mga may gagawin po dyan sa mga may gawain sa inyong bahay, sa trabaho, mga priority work, trabaho muna. Tapos na ako Crystal Variety sa yung Dancing with Your Ghost.
Like 20 dito sa yung guitar cover music background. Ay. Panoorin kita, panoorin. Tapos na ako dito sa ano eh, sa live stream, silent live stream for Watch Hour. Thank you for your support. Tinan mo nga itong Nature's acoustic guitar. Ilang minuto to? 20 minutes? Like number 40? Di pa sis, di ko pa nag-apply kasi kakatapos ko lang makomplete yung WS ko. Anong araw ba ngayon? Pwede na yan, pwede na yan. Janet Dapria. Sa short video, doon ako nakakuha ng subscriber, kaya nag-short video ka, Katdog. Sige, balikan kita later. Si Katdog nakadikit na sa'yo. Maganda din daw sa WS ang short video, naka 19k views ako ng isa. Wow! Oh, maraming viewers sa short video, marami. Pag nagustuhan nila, 1 hour pa lang, 1k na agad. Si Linya namin ba to? Oh, main na din yan, main. Mag-ano pa rin natin ang papalaki. Emma, hello friend from Dinalingahina. Hello si Janet. Bukas na lang para dilagas. Kaya pala familiar channel mo sis. Nakadikit na ako sa main mo. From MC22. Wait mo message ni Lolo na mag-apply ka na from Super MC. Check ko kasi yung Janet na account ko nakadikit na sa'yo. Oh, matagal na kayo nagpapangitan yan eh. Dati Miralisa ako baka dikit din sa'yo kaso wala na Miralisa. Wala na yung Miralisa channel niya. Kinain na ni Lolo. Tuluyan ang kinain. Hindi banana ang kinain. Yung channel na mismo ang kinain ni Lolo. Yung Miralisa channel. Nakasahod naman siya. 4K plus na nga pero wala pa ako email. Baka nga, hihi. Hintayin mo magano. Hintayin mo lang. Pero pwede na yan. Ako nga, hindi ko na hinintay yung congratulatory congratulation ni YT. Kaso ang tagal. 2 weeks. 2 weeks yata akong bago na-approve ni YT. Thank you po sa 49 thumbs up. O, yung mga hindi pa po kumakain, kain po muna kayo. Oo nga, banana ko dati noon. Nang 1K nasa receive na ako maybe. $1K ng WA, ay ng ano, na subscriber. Apply mo na sisi, pwede na pala. Oo, pwede na yan. Shoutout po sa 13 viewers, ay 14. Pwede na yan, okay nga mag-apply ngayon eh. Hercules. Magla-live stream na rin kasi ang baba na ng WH ko. Lagi na naka-message si YouTube na mag-ano daw, kulang na daw yung WH. Pati subscriber. Thank you Crystal Variety and Ate Emma's Helping Hands. Dito ko sa Nature's acoustic guitar mo, kaibigan Crystal Variety Vlog. Shoutout ko sa 14 viewers.
Shoutout po sa 12 viewers. Gawin ko lang po itong 3 hours. Yung mga ano po dyan yung mga hindi pa kumakain. Kain po muna kayo dyan. Mga may trabaho po muna. At Lisa nito rin. Thank you. Thank you very much. Nito Lisa Dan from Nina Likahina. Oo nga, nasa laptop nga ako ngayon sis. Nagbabasa from Patdog. Have a great day ahead. Out na po ako from Crystal Variety. Sige kaibigan, no problem. 8 minutes pa lang ako dito sa miniatures acoustic guitar music background mo. Tapusin ko lang to. Thank you for coming. Shoutout sa 14 viewers ni Katonying. Nina Likahina. Drop the link. Thank you, Ate Emma. Basta nakalagay yung baka. Ito. Saan?
Si Pierre Tunying, mute mo na lang. Oh, mute ko na lang ito mamaya. Ate Lisa. No problem yan. Para may pang good vibes na. Yan, Angel na Angel. Wala si Pierre, basta Angel lang. I need a love to keep me sane. Pull me down hell, bring me back again. Pull me the classics, someone romantic. Giving me all when I don't even hear it. I always dream of the sun face. Someone who feels like a holiday. But now I'm pieces, barely believing. Starting to make that I've lost all feeling. Yuking up the blue on a rainy night. No lie, and tell you how I almost died. Will you bringing me back to life? I just wanna live on this moment forever. 'Cause I'm afraid that living couldn't get any better. Start giving up on the world forever. Until you give up heaven so we could be together. You're my angel, baby, you're my angel. You're my angel, baby, baby, you're my angel. Angel, baby, I fall in love on these little things. Counting the tattoos on your skin. Give it, and maybe we could pay you the heart for the weekend. Waking up the blue on the rainy night. No lie, I tell you how I almost died. But you can bring me back to life. I just wanna live on this moment forever. 'Cause I'm afraid that living couldn't get any better. Thank you. Started giving up on the world forever. Until you give up heaven so we could be together. You're my angel, angel baby, angel. You're my angel baby, baby, you're my angel, angel baby. Thank you sa mga clap. Nakachamba na naman ng kakantay, memorizing. I just wanna live on this moment forever. 'Cause I'm afraid that living could get any better. Start giving up on the world forever. Until you give up heaven so we could be together. You're my angel, angel baby, angel. You're my angel baby, baby, you're my angel, angel baby, angel, angel baby, angel. You're my angel baby, baby, you're my angel, angel baby. Di takot si Ho sa CPR. Bahala kayo dyan. Di, ayos lang yan. CPR lang yan. Walang CPR. Thank you. Silin yan na. Shoutout sa ating viewers. Okay lang yan, basta enjoy. Nakakawala kasi ng stress pag kumakanta.
Oo nga eh, nakakawala ng stress. Ano naman na eh, malapit na tayong tapos. Tingnan ko kahit ilang minuto na. Twelve minutes na lang, 12 minutes na lang po. Oh, love, my burning taste. Hanggang saan to? Kasang taas naman kasunto eh. Oh yeah, from Tita Vlog, Yahoo! From ating Lito ni sa Rome. Tumuganda pa rin sana natin lang. Colors on the sky, burning in your eyes. You look at me and babe, I wanna catch on fire. Favorite natin nito Lisa Ron to eh. Buried in my soul, like California gold. You found the light in me that I couldn't find. Oh, my favorite. So when I hold you come, but I can't find the words. Oo nga no, maganda pa kasi may video music eh. It hurts when the sun goes down and the band won't play. I'll always remember us this way. Thumbs up friend, daan lang ako, super hina ng net, lakas ng ulan. Okay lang po, Ate Vigarian po channel. No time to ride. We don't know how to rhyme, but down we cry. Destiny, it's me busy. Okay, my friend. You wonder where to go. You find of me that you will never die. So when I hold you up, but I can't find the words. Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Oh yeah, I don't wanna be just a memory, baby. God bless for all from Nina Likahina. Shoutout po sa 16 viewers. When I hold you back, but I can't find the words. Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. When you look at me, Sis Jingo, may galang shoutout. Arriba. May galang shoutout, my friend Jingo. I'll always remember us this way. Wala akong StreamYard. Nandiyan yung mga magagaling kumanta oh. Tita Vlog. Jingo magdadaro, Yahoo. Birahi. Chahi sis Jingo. Thank you. Kaibigan Kapsat, Jingo magdadaro.
16 viewers, mega love shoutout po. Your head, baby, don't be scared. Things that could wrong along the way. Get by with a smile. You can win in everything, but you can cry. Baby, you don't have to worry. Just remember, need to hurry. No one ever said that there's an easy way. When they're closing at your door, they don't want you anymore. There's somebody but they'll say it anyway. Girl, I say, through the bad times, even if I have to beat you every day. Di mas magaling ka, Jingo. With a smile, namumuro ka na kaya? Again and never beat in this life. Nakatuyos ka ka. And the world where everybody is happy ending story. It's a wonder love can make the world go round. But don't let it break me down and you turn into a frown. Get along with a little prayer and this song. Let me hear. Galing naman kumanta niyo. Dito mas magaling po yung mga nandyan yung Tita Vlog. Tapos yung Alipin ni Jingo. Umuro ka na daw kasunod. Pila-pila. Di mahilig sa video kasi house. Galing naman talaga. Subset kumanta. It's a happy ending story. It's a wonder love can make the world go round. But don't let it break me down. Turn your face into a frown. Get along with a little prayer and this song. Let your head, baby, don't be scared. Tulad ko na senior citizen na basag na boses. Bata ka pa Jingo Mix, kaya magaling ka talaga. Oh, magaling yan si Kevin Jingo. With a smile. At saka si ano, si Manay ng Vlog. So when the stars goodbye. Pagbigyan mo yung kanta niya, no? Lodi kita, lalags. Dito, galing kumanta. Ako senior citizen, goodbye na sa kantahan, talo ako po. Kailan ko sa 16 viewers. Yung nga sabi niya, oh, let me hear you singing. This is Little Lisa ko. Diba ako magkanta pag stress at kalungkutan dito sa abroad. Sisilalab mo na lang ako kasi kaibigan kita eh. I love you, sis Teta from Little Lisa Road. Number 1 sa kantahan, lalab Little Lisa Road. Yahoo! Lodi ko yan, arriba. Pagbigyan mga kanta ni Ate Emma. Ilang separate lang naman to. Yes, tama ka dyan. Jingo Mix Vlog from Little Lisa Road. Si Sis Little Lisa, libangan mo na lang. O tama yan, libangan na lang. Mahirap may stress sa ibang bansa. Favorite ni Ate Ima siyempre, Helping Hands, oh. Marido yan pag kumakanta.
pansin. Kulang pa ba ang pagmamahal na alay ko sa'yo? Sa Mindanao ako sis. Sobrang sasaktan ako. Tupad ko naman ang pangako ko sa'yo. Kahit hirap na nga ay nagtitiis ako. Bistag din ako. Yan ka lang, lahat ay inaako ko. Bakit di mo pa rin pansin ito? Una nga lahat naglalaga, bumal lagi ang namamlansya. Malengke ako sa divisorya, luluto ka ba? Naalminyor ko ang iyong palda, itutula ko pa ang iyong palda. Hihirapan na ako, ano nga akong tangang wapo dahil sa'yo. Kausapin niya, well, sira na yung mic ko. Last lang ako ha. Yo, narinig ko na naman yung matang yan. Ito talaga sis. Bilib ka talaga sa akin, seriously sila. Ako, imbis na ka sis. Sa Butuan City ako. Bibig ako sa'yo. Nasilaw ako sa aking kagandahan mo. Ngunit ang ganda mo pala'y balag kayo. Hindi balik na si Kapanpe in ating katigoy. Pinahihiya ako sa barkada, minsan pinapatukan pa. Tuwing malamig ay masungit ka, kapit ako sinisikmura. Ito na lang ang dapat kong gawin, kung masasabing ika'y akin. Di ako galing ka naman din kumanta sa sistema. Huwag iba-iba yung sariling galing. Huwag iba-iba yung sariling galing-galing kumanta sa sistema. Sa umaga, binabatuan na ako ng harinola. Nayata, makakaya ka. Minsan naisip ko na bakit kita, pero mahal kita. Mahal kita. Alam mo ba, ka lang basta, kaya ng lodi ko. Kami ni Kaambi, chill-chill lang. Oh, the best yan pag nag-live si Ambisyosa. Yes, ito yung kumakanta na din. Eh, samantalang dati di na naman kumakanta. Minutes, teka lang, tinawag ilang minutes na lang. 4 minutes, last 4 minutes. Salamat po sa 16 viewers na nakatambaya. Nahawa na yan si Tunyo sa akin. From Ate Nitulis Rome. Thank you po Ate Emma. Pagod na kuya kumanta. Hindi, hanggang 3 hours lang tayo, 3 hours. Salamat kuya from Ate Emma Helping Hand. Catdog, thank you very much Ate Ambe. Ate Nitulis Rome, Manay Tita Vlog. Kabsat Jingo. Kabsat pa request. Minamahal kita. Ano ba yun? Minamahal kita. Nakakawala kasi ng stress pag kumakanta from Ate Nitulis Rome. Ano yung kabsat? Sino kumanta niyan? Minamahal kita.
Freddy Aguilar? Oh my God, guwapo. Sino naman ang guwapo na yun? Ito ba yun, Kabsat? Freddy Aguilar kumanta? Ay, ito na ngayon. Sige. Ay, ako request na din sa akin. Still loving you. Yan kayo din. Yan. Need TV. Di makaget over. Halik Diyos ko po. Di ko naman kinakantayan. Pala yun. Malitan ang iyong mga laraw, ang iyong mga pangako. Ay, nagkakulit. Saan ka man, malayo o malapit man, ang pag-ibig ko'y laman. May pangarap ko sa tuwina, lagi kang laman ng isip. Ikaw ang siyang tibok na itindig. Kuya, naka-receive ako email ngayon. Mag-apply daw. Sige, apply ka na. Para 2 days lang yan, baka 1 day lang. Wala akong ibang ibigin. Lulubog, lilitaw ang buwan at araw. Patuloy pang lalakad ang panahon. Ako'y magmamahal sa'yo, hindi ko magbabago. Pag-ibig ko'y laging daan lamang sa'yo. Minamahal, minamahal kita. Galing ko talaga, Kabsat. Tumigil ka nga dyan. Lagi kong hinahanap yakap mong anong sarap. Ikaw ang mga matang nag-usap. Dapat may makeup pag ikaw ay kapiling. Nalilimot ang sarili. Sana'y huwag nang matapos ang gabi. Lulubog, lilitaw ang buwan at araw. Patuloy pang lalakad ang panahon. Ako'y magmamahal sa'yo, hindi ito magbabago. Pag-ibig ko'y laging daan lamang sa'yo. Minamahal, minamahal kita. Lulubog, lilitaw ang buwan at araw. Patuloy pang lalakad ang panahon. Ako'y magmamahal sa'yo, hindi ito magbabago. Pag-ibig ko'y laging daan lamang sa'yo. Minamahal, minamahal kita. Minamahal. Yun, thank you very much. Sige na, may galap siya lahat. Salamat po sa inyong pag-stay. 16 viewers sa live stream. Next time, Kabsat Jingo, bili ulit ako ng isang PA. Ang bilis na sila ng PA ko kasi. Daral agad. Yun, thank you po. Pasensya na kung pangit yung ating kanta. Hindi tayo legit na singer. Yun, muli po ako magpapasalamat sa mga nag-stay, 16 viewers sa aking live stream.
Ate Emma Helping Hands, Kamsat Jingo, Kaibigan Marlene Kadigoy, Kamsat Gold Igorot, thank you very much. Manay Keta Vlog, Catdog, hashtag Janet Di Apria Dillon, at Lito ni sa Rome, thank you po. Sino pa nga ba? Mga naan dito, Alipin ni Jingo, Ima Selpingan, Tita Vlog, Ate Crishy Bagwanpi pala, nakatambay lang dyan. Bigarian Food Channel, yun, Nina Likahina, my friend, Silinyana, ha? Yun, si kaibigan Alfredo Lacer na pala, aking kababayan na taga Lucena City, Barangay Wakas. Ayi Mix Vlog, nakatambay lang siya si Ayi Mix Vlog. Nina Likahina, sino mga ba? Mga sulit kong kaibigan kasi mga te. Hindi, walang alisan to. Crystal Variety Vlog pala. Thank you very much. Hindi ko na mabakrid yung iba. Sino mga ba? Nature Acoustic. Ay, si ano pala to? Marlene Kadigoy, Gold Igorot. Sino pa nga bang hindi ko na napapasalamatan. Maraming salamat po sa inyo sa pagtangkilik, pag-stay kay Tony Maxam sa kanyang pag-live stream ulit. 16 viewers na hindi bumaba. Stay safe and God bless us from Ate Emma Selpingan. Salamat Kabsat. Thank you so much din kuya. Sa lahat, thank you very much and heart. Ate Ambisyosa pala. Manay Teta Vlog. Okay na ba yun si Manay Teta Vlog? May sugot pala, no? Hunter TV pala. Ha? Milin SJ pala, si Kabsat Milin SJ. Yun, buti na naalala ni Mayna kasi memory card ko eh. Memory card ko is 1 gig lang. Silin niya na, hello, nito Lisa Raw. Stay safe. Dance lang kuya, BG lang. Magtatapos na ako, Catdog. Thank you very much. Bye-bye. And thank you very much. God bless us all, mga kaibigan. Papaalam niya po ang inyong lingkod na si Tony Maxam. Thank you.